Umuubo ng mga usap-usapan tungkol sa diwane pagpapadlayan ni Pangulong Kutin Jr. sa ilang kilalang drug lord matapos ang anong makakatanggap ng Seoul. Ayon sa mga importante ang kasunduan ay naganap sa ilalim ng matinding pressure na humantong sa pag-alis ng mga kilalang personalidad sa drug syndicates mula sa kanilang pagkakakulong. Maring itinanggi ng Balacanang ang mga ligasyon na ito at binigyang diin na walang katotohanan ng mga usasyon laban sa Pangulo. Ayon sa kay Presidential Spokesperson, ang administrasyon ay matatanggap sa kanilang kampanya laban sa iligal na droga at hindi kailanman magiging bahagi ng anumang kasunduan na magbibigay ng pabor sa mga kriminal. Dagdag pa nito patuloy ang investigasyon upang malaman ang punot dulo ng mga chismis na ito. Samantala, ang isyong ito ay patuloy na binabante ng iba't ibang sektor, particular ng mga organisasyon laban sa iligal na droga. Maraming mamamayan ng umasa na magbibigay ng kaliwanaga ng gobyerno sa mga paratang na ito upang masiguro na ang batas ay umiiral at walang sinuman maging drug lord man o ang maaring makaligtas sa kamay ng kustisya. O ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bagong lahat, sigurado magsubscribe subscribe at hit ng notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at magbabagang balita dito sa Bangung Pinas. <slap> Abangag, na kung saan naabsuelto ang mga planderer o ang mga kawatan sa kabanang So ngayon ay uh, tuwang-tuwa siyempre ang uh, pinakamatandang kawatan sa kabanang ang andyan si Enrile, ang kanyang chief of staff, na si Gigi Reyes at ang uh, si Napoles na kung saan ay uh, ginamit ng mga politiko para makinabang dyan sa PDAF na yan. At ngayon, parang walang nangyari after uh, isang dekada or 10 years since 2014 na finailan sila o na yan na sila ay nagnakaw uh, sa pera ng bayan o nag-embezzle, nag nag -na you know. At ngayon ay uh, absuelto sila. I will let you know about it kasi na mayroon ako information nung August pa actually may nag-message sa akin. Pero ngayon, uh, walang pagdidiin sa mga mainstream media na yung walang pag-aaklas katulad na, na lamang ng Rappler, ng ABS-CBN. Pero, uh, ibinalita nila siyempre. Ngayon, tinignan natin yung nakaraang mga uh, news. Okay? Kasi, si Marcos Jr., ang presidente nyo, yung Bangag, at si Lisa Tanas, ay nakinabang kay Janet Napoles ayon sa aking source. Alright? Ayon sa aking source, nung uh, uh, senador pa lang si Bangag, ay talagang si Lisa Tanas ang kumakamal ng pera from Janet Napoles, according to my source. Kung titignan ninyo ang mga balita noong 2016, temo ang headline na inquirer.net, Inquirer Bongbong Marcos sued for plunder over pork barrel. Kasabwat talaga siya. Pero malaman natin kung sino ang nagpigil na wag siyang isama. Mamaya, ikukunik natin ito sa pulburon. Alright? Then, Rappler, January 24, pork barrel ghost hunts candidate Marcos. 2014, Kowa tells Bongbong Marcos return 10 million pork barrel. Ayon sa GMA Network, Plunder Raps File versus Marcos 2016 over 205 205 million pork barrels scam. Ang daming article, okay? A Rappler, okay, April 6, 2016, group as ombudsman to probe Bongbong Marcos in PDAP scam. So lahat dito, noong mga panahon na yun na hindi pa bangag ang gobyerno, yung mga mainstream media, umaayon na si Bangag Jr., ay kasabwat dito sa PDAF o yung uh, pork barrel o yung tinatawag na uh, uh ayan, ang tinatawag na pang pagkamkam nila sa kaban ng bayad. Pork barrel, pangangamkam, ayan, sa ating Priority Development Assistance Fund supposedly para sa inyo. Babasahin ko lang yung nag-message sa akin uh, noong, okay, tignan natin baka nakikita, okay, noong August 8, okay? Noong August 8, may isang random personality, you know, random, ordinary citizen nakakilala kay Bangag, okay? So ngayon, ang sabi niya kasi dito sa akin na meron siyang naibibigay na information, Okay? patungkol sa PDAF scam yung kay Napoles. Sabi niya, please, sabi niya, uh, confidential lang po muna ito, ma'am. Grabe po na kasi talaga ang bangag na presidente. Sangkot po si Bangag Marcos sa scam. Alam niyo naman yan, natakikita yan sa mga articles. Alright? Okay. So actually sinendan niya ako ng mga ano eh, uh, ng mga list. Hindi ko alam kung saan ganto sa sa I think this is coming from dun sa testimony, sa testimonya o sa affidavit ni Janet Lim Napoles. Kaya talagang expected din lang palalayain si Janet Lim Napoles, si Enri Papa, Absuelto at si Gigi Reyes. Ang sabi niya dito sa akin, okay? Miss Marlica, ka, kaya kaya pala, hindi isinama ni Pinoy si BBM. Okay? Hindi isinama doon sa pork barrel dahil panahon ni Noy Noy di ba? Dahil kasama sa law office ni Liza at Ochoa yung ES ni Pinoy dati. Alright? Mm -hmm. So, di ba, Kina sabi niya, Ah, uh, kay nakulong, 'di ba? Sabi niya, kung matatanda si Enrile si Revilla, at si Estrada. Kinasuhan yung labing apat na senador at 198 na kongresista. Imagine nyo, this was panahon ni Noy Mga senador, magnanakaw. 198 na kongresista, sangkot. Dapat makuha natin yung mga pangada nito para hindi nyo iboto sa mga susunod na lahat kasi mga putang nandyan pa rin. Ayan. Tapos sabi niya, ang sabi ko nga dito sa kanya, Miss Maharlika, ayon kay, ja kay Napoles, nag-advance ng 10 milyon si Lisa ang tumanggap. Ayon kay Janet Napoles, ito'y bago sila maabswelto. Kaya po nung nag-surrender, si Polis ay sinamahan pa ni Marrojas. Okay? Kaya po nang nag-surrender, si Napoles noon ay sinamahan pa ni Marrojas sa Camp Crame, Kasi utos po yun ng gobyerno ni Pinoy. Okay? Dahil nga, talagang malalim na talaga ang, ang, ang ugat ni Ochoa based dito sa information na nakuha natin at kay Lisa Tanas dahil magkasama nga sila sa kanilang law firm talagang ganyan ang kanilas hanggang dikit sila. Kaya hanggang ngayon, nandiyan si Ochoa na nag-assistant o ano, uh, sidekick ni Lisa Tanas. Kaya nga, di ba, magtataka kayo kung ba, nagtataka si J.M. Morales noong 2012 panahon, noong panahon na yon okay, ni Noy ay hindi pinasalma, hindi, uh, hindi itinuloy yung pag-grade doon sa kondo ni Maricel Soriano na kung saan nagbabangag sumisingot si Marcos Jr. Kasi nga, ayon kay J.M. Morales, agent ng bayan, yun ay utos ni Ochoa. Kaya naman ngayon, si Ochoa kahit siya ay appointee ni noy, noy behind the scene, niluloko kayo mga dilawan na akala ninyo anti-Marcos o ayaw ng panahon ni Noy-Noy, -No, yung kanyang executive secretary, kung na uh, ayaw sa mga Marcos na kawatan pero ang totoo magkakasabwat sila. So ngayon dito sa ano na to, sa message na ito nung August na sinend sa akin na si Lisa Tanas ay tumanggap ng 10 million nung tay nung panahong yaon mula kay Janet Napoles. All right? Sabi niya, may, mamaya babasahin ko yung mga listahan na isinulat niya. I think kasama ito sa Uh, affidavit ni Janet Napoles. Okay. Uh, Miss Maharlika, sabi niya dito, okay, nung time ni, ni Pinoy, okay, tumawag po si Pinoy kay Delima na i-stop ang investigation ng pidak. Okay? Okay. Ang sabi pa, meron pa nga pong handwritten na computation si BBM sa sharing niya sa PIDA. Okay? Okay. Kaya po si Dilima, okay, si Dilima ay nakalaya dahil, ayan, sabi ito, dahil si Delima, ito. Okay. Ano sabi niya dito? Okay. Kaya inutusan po ni Executive Secretary Ochoa noon si Delima na wag isama si BBM nakakasuhan dito sa PDAF na ito. Imagine niyo, kayo mga dilawan supporter, akala niyo si Delima kunyari Uh, ayaw sa mga Marcos, diktador, diktador. Pero tignan mo, yung palalingin sa kalaman ninyo ay magkakasabwat sila. Imagine mo si Dilima, biglang sinabi nung -pina pinakawalan siya, na siya sa kanyang mga kasong naarap, na blessing daw. Si Marcos bangag sa stambayanan. After 30-something years na nagdadakdak si lima kayong mga supporter niya, mga dilawan, na ang Marcos ay magnanakaw, kawatan, demonyo, manggugur-gur lahat, biglang twist. Okay? Ang sinabi niya ay blessing si Bangag sa taong bayan. Kasi lingid sa inyong kaalaman, ayon sa ating source, ininstructionan ni Executive Secretary Ochoa at Etong si uh, ano nito, itong panahon ni Pinoy na to, na wag isama si Bangag sa kaso. Dahil nga magkasama si Ochoa at si Lisa Tanas sa kanilang law firm. Hindi natin alam, baka yung nakukuha ni Lisa during that time sa PIDA from Janet Napoles ay binabahagian si Ochoa. Okay? Yan natin ito. Alright. Sabi niya dito, ito. May binigay actually na, uh, ayan no, pork barrel board exam passers. So dito, ito, sabi niya, ito Miss Marlica ang mga listahan. Kung baga, coming from, ano to, inquire. Actually, from lawmakers under pork exposure to Napoli's scam 2006-2011. Ayan no, yung mga senador kasama si Ramon Revilla, 1 billion, okay? One 641.65 million. Ito yung listahan na binigay niya sa akin. Ito yung binabasa ko palang nga. Ayan o. No? Alright. Ayan yung mga binabasa ko. Okay. So nakasulat dito ang mga pangalan. Pwede na uh, Jingoy Estrada, 585 million. Ang list na sinulat niya, Pork Barrel Board Exam Passers. Clip from the Philippine Daily Inquirer. Okay. From August 30, 2013. Ayan, I believe kasama to sa kanilang uh, exhibit sa mga sa kanilang uh, uh, sa korte. Ang sabi dito, ito yung mga top notchers. Five top notchers, Cerebilla, 1 billion, Enrique 641 million, Estrada 585 million, Jingo Estrada, Ferdinand Marcos 100 billion, Gregorio Onasan 15 million. Sila yung mga limang top notchers. So ito po sinend sa atin ng uh, random personality na may kinalaman dito. Uh, I believe kakilala niya si Napoles. Okay? Kasi nakakuha siya ng affidavit ni Napoles. Mamaya basahin natin. Ito yung mga pangalan actually uh, pang you know? sino to mga to? Like Rizalina, Lanete, Masbate, hindi ko kilala itong mga taong to. Uh, maybe they're like what? Ah, okay, they are congressistas. Conrado Estrella, Edgar Valdez, Plan, ang dami, huwag na natin basahin isa-isa. Pero ito yung kanyang testimonya. I, I think, papakita ko to. I think, uh, ito ay kanyang affidavit. Sabi ni Janet Napoles, number 15. Sa abot ng aking naalala, sa kasalukuyan kong kalagayan dito sa ospital ng Makati, ang mga sumusunod na mga senador, kongresista at kanilang mga agents at ang mga opisyalis o kawani ng implementing agencies ng pamahalaan na nagkaroon ng kaugnayan sa akin at tumanggap ng bahagi ng mga pork barrel. Kaya ito pinalabas si Napoles kasi nga madadamay at idina, sinabi ng git niya na nga dito si Bangag Jr. Okay? It just so happened na nandaya si Bangag na elect, si Bangag na budol tayo, kaya talagang palalayain niya ang Sinapoles at ang ibang mga kasabwat para maklear siya. Nakalagay po dito sa affidavit ni Napoles at yung nanonood ngayon sa Sandigang Bayan, alam nyo na legit tong binabasa ko. Okay? Na testimonya. Okay? Ito yan mga palangga. Ayan yan. Tindali. May nag-send. Ayan. Ayan yung testimonya niya sa taas. Dito niya yan. Ayan, ayan, ayan. So anyway, sabi niya dito, okay, sino to? Ayan. Grabe, oh. Kaya wala na talagang matino talaga palangga, oh. Biazon. Rodolfo. Ayan. Robert Barbers. Yan, si Barbers na, na nasa huwad committee. Na akala mo, nagdunong-dunugan at mo walang ninakaw sa bayan. Kasama po siya sa testimonya ni Janet Napoles. Ito actually may initial itong papel na hawak ko. All right? Oh, number 3, si Enrile. Okay? One point si Enrile. Estrada Jingoy, Estrada Loy, Gringo Onasan, jo Robert Jaworski, Lito Lapid, Loren Legarda, Ramon Magsaysay, okay, Ferdinand Marcos Jr., Tessie Aquino Ureta, o, oh, Aquilino Pimentel, Coco Pimentel, Revilla Ramon Jr., Vicente Soto, Villar Cintia, Villar Manny, kasama pa nga dito ng pananayon eh. At sabi niya to campaign funds only. Villar Manny, Cayetano, Anan Peter. Okay, Escudero Cheese. Ito po inasa nasa testimonya ni Janet Napoles na binabasa ko sa inyo. All right? Ayan. Ito yung mga pangalan. Ulitin ko, sabi niya sa kanyang affidavit, sa abot ng aking naalala sa kasalukuyan kong kalagayan, dito sa ospital ng Makati, ang mga sumusunod na mga senador, kongresista at kanilang mga ahen, agents at ang mga opisyalis o kawani ng uh, implementing agencies ng pamahalaan na nagkaroon ng ugnayan sa akin at tumanggap ng bahagi ng pork barrel. Ano yung sistema nila, di ba? Ano ba yung scheme nila? Magpupondo, kunyari, sa mga proyekto. Yung tatulad na ginagawa nila, magpupondo yan sa mga, mga ano na yan, ah uh, proyekto nila, mga bogus, non-government uh, bogus project. Kunyari, ito, 100 million sa ganitong project. Clean, clean and green, kunyari. 100 million. Bogus, wala. There's no such Thing. So kung magkano Ang usapan nila with senators and congressmen O oh, Janet Napoles Dahil you know Bigyan na lang kata ng uh, 10 million Ibigay mo sa akin yung 90 million Kaya ganito po Ang nangyari sa ating bayan Okay Ngayon lang kasi to, August lang to Nakarating sa akin Ito yung mga pangalan Bernard Ano to Henry, ito, mga pangalan, no? Oh. tingnan natin. Bernard Rose Palacio, Ruby Chan Tuazon, Doña Senora Ruby Chan Tuazon, ayan, Lucila Gigi Reyes, yan yung naabsuelto ngayon, ng Sagdian bayan. Ito si Freddy Villamor, ito yata yung uh, nag-lawyer dun sa babaeng na wala ng mga naiwan, kunyari yung maleta dun kay Rapi Tultok po, yung drama-drama, ito, ito yon. Ayan, Butch Tuazon. Ang dami, oh. Oh, sino to mga to? Mga kakilala natin. Tignan nga natin. Dudot Jaworski. Dihoya. Dukot. Kanlas. Villacorta Agana. Oh my God. So, ito yung nakalagay po sa affidavit niya. Jewel Pimentel, Mon Arcinas. Cruz Richard Gambi, Jennifer Corpus, Armand Padilla, I don't know kung kilala niyo. minority black daw ito nung, mga time, nung time na yon. The, that was 2014. Uh, from 2010, I think, 2010 to 20, nung panahon ni Noy, John Adriano, John Adriano, da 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 So anyway, imagine nyo yung mga tumatakbo ngayon. Lahat, ayon sa affidavit ni Janet Napolis, na hawak ko na naabswelto ngayon, dahil for sure talagang absuelto ni Bangagyan para hindi siya madamay. Dahil kung hindi niya absuelto yan, hindi ko lang sure, I hope makausap ko yung nagbigay sa atin ng information na ito, kung nai, kung nadukot itong papel na ito. Kasi nakalagay ito sa exhibit niya eh. Sinabi niya dito yung mga pangalan ng mga politiko na nagkaroon ng ugnayan at tumanggap ng bahagi ng pork barrel. Ibig sabihin tumanggap, nagplunder. Tumanggap means nagplander, nagnakaw. Okay? Nangawat, nangupit, 'di ba? Nakakalungkot ang inyong ta ang inyong uh, ang taong ang uh, mga pal ang ating bayan dahil ngayon parang wala nangyari. So ibig sabihin wala daw, kaya daw sila ano, kaya daw sila na absuelto dahil walang matibay na ebidensya. So ano nangyari dito sa testimonya ni Janet Napoles? Kasi hindi pa nagpapaliwanag yung sadigan bayan at hindi pa natin nababasa kung ano yung uh, desisyon bakit sila na absuelto? Apat ang bumoto na ay absuelto itong tatlong ito. Si to mga pangalan na to, mga politiko at ngayon tumatakbo pa rin sila. So kawawa talaga ang Pilipino mga kababayan. Ayan no, Janet Napoles ito, may signature to eh. Tingnan natin. 12 midnight ano to, 12 may nakasulat malabo pero dalawang kopya ang sinend sa akin ng taong ito. And I hope Uh, well, I message already ng taong ito. And I hope, nung, nung, ulit nung, nung nag-message kasi sa akin ng August 8, uh, willing siyang lumabas eh. Patungkol dito kasi kilala niya si Janet Napoles. So, ito yun mga kababayan. So, saan kayo tutungo? So, hindi ngayon sa inyong kaalaman, mga liberal party, mga dilawan, akala nyo, anti-Marcos, itong sila Dilima, itong sila Ochoa, itong sila nung well, sino Noy Noy, dedo na. So, you know, tapos na ang kanyang kwento. So anyway, itong mga buhay, niloloko kayo. Kaya pala, hindi sinama ni Delima si Marcos Bangag dito sa kasong ito. Absoluto siya eh, di ba? Hindi siya nakasama dito. Kasi, kinausap ng, business, ng, ng law partner ni Lisa Tanas, yan nga si Ochoa, dating executive secretary, na huwag siyang isama. So, talagang pinagluloko kayo ng, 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 mga putang inang ito. Kaya kawawa talaga Pilipino. Kaya dapat talaga abolish lahat yan. Dapat talaga gurgurin sila at dapat ang pagnanakaw, ang plunder ay may abrupt, right, right away, gurgur. Kasi ano, ano ang nangyayari ngayon, mga kababayan? Dahil nakatakas after 10 years, Nagantay lang sila, nagtiyaga sila. Ngayon magpa-party na. I remember kung gaano ka fabulous yung yung si Napoles na wala namang negosyo. Yung anak niya naalala ko yun eh. Dito sa Beverly Hills nag-invite ng mga celebrity, ng mga Hollywood inokupa ang isang ay for, basta bigla ko lang naalala nung time na yun na, na isang bar dito sa Beverly Hills. 'di diba, Yung si Jin Napolis ba 'yon? Na nung nag-viral noong mga panahon na, na, na yun, nag-deactivate sa Instagram. Yung mga yacht, uh, lahat ng mga mga luxury travel, party na talagang bonggam bonggam millions of millions of pesos, talagang pinoflaunt ng anak ni Napolis during the time. Pero biglang nag-deactivate dahil talagang kinag-comment at nag-comment ang mga taong bayan doon. Kung kasi hindi dinakaw sa taong sa bayan ang pera mo kung ako ba't ako magde-deactivate but ko i-deactivate yung kung pinaghirapan ko yung mga perang yan na pinagparty ko ba't ako magde-deactivate but again mga kababayan kaya nga hindi na matatapos-tapos ang korupsyon sa Pilipinas at hindi masolba-solba ang problema ang kahirapan, ang economic instability ng Pilipinas ay ng Pilipino na walang pagprogreso, kundi ang nagpo-progreso lang ang mga demonyong politiko, kongresista, presidente, uh, senador, mayor, you know, lahat ng mga politicians Kasi naiipon lang ang pera ng bayan sa kanilang mga politiko. So kayong Pilipino, magdusa kayo. You know? Magdildil kayo ng asin. Kayong mga nasa healthcare, kayong mga teachers, kayong mga obrero, mga tindero, construction worker, tricycle driver, jeepney drivers, lahat you know, mga nasa opisina, magtiis kayo sa buhay ninyo. Kasi ayaw nyo mag speak up. Noon-noon pa. ba? Diba? Ngayon talamak na pinapalaya na lahat si Sayarot na nasangkot sa iligal to nito niladang pulburon. Laya. Alitagtag. Hindi na natin narinig yung driver. Wala. Dilima. Dilima. Laya, Espinosa, tatakbo sa lady, lahat ng mga self-confessed na mga, self na mga, not, mga kawatan o sangkot sa pulburon. Pinapalaya lahat ni Marcos Jr. Saan ka nakakakita? Only sa bangag. May narinig ba kayo na isang uh, ay pinagbayad o nagkulong o nag, you know, nahatulan? Wala. Kasi mismo ang nagpapatakas ay plunderer. Sino kaya itong apat na uh, hurado sa sandigan bayan. Kailangan malaman natin yung apat na yon mabalata ng ano yung kanilang mga pagkatao, di ba? Kasi na malinaw sa affidavit ni ano ni ni uh, Napoles na si Bangag. Gayon lang natin nalaman. Actually, August lang. Itong na, August lang of this year na may nag-message sa akin. Kaya pala, hindi kasama si Bangag kasi utos pala, influensya pala ni Ochoa. Ayon dito sa information na yon At alam ni Dilima, in instruction si Dilima na wag isama si Bangag. Kaya nga, di ba, pag upo na pag upo ni Bangag, absuelto si Dilima, biglang boom! Si Marcos Jr. ay blessing ng Pilipino. Now you know. Sabi ni Nani N, i-lifestyle check ang mga hurado. Kaya kailangan niyo silang tanggalin kasi lahat ng mga nakapaligid kay Bangag pag nagkaroon ng Truth Commission, uh, Commission, kapag nagkaroon ng, ng change of government, whoever, dapat panagutin lahat, pati mga scammer na mga designer, mga kamag-anak, yung mga nagpa-party sa Goldenberg, lahat ng mga, mga backlush dyan, na nakikinabang sa ng bayan, i-lifestyle check at ipasuka lahat sa kanila ang perang ninakaw nila. At etong mga ano na to, itong mga kongresista, ito mga hinayupak dyan ngayon, current, previous, you know, mga wala na o oh, yung iba, natsugi na sa kananakaw, ipinasa nila yung torch ng pagnanakaw sa kanila mga pamilya. Dapat ipasuka sa kanila lahat ang ninakaw nila. At sino lang makakagawa niyan? Kahit magdakdakdakdak si Marley ka Sa mga pangyayaring iyong araw, ang pag-uulat nito ay nagtatapos na, naway nagbigay ito ng karagdagang kaalaman at pag-udnawa sa mga pangyayari sa ating lipunan. Patuloy tayong maging bahagi at mapanuri sa mga susunod na kaganapan. Maraming salamat sa inyong pagkikinig at pagtangkilik sa aming balita. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang Bangon Pinas, nagbabalita para sa inyo.